ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom or the enemy, but I'm in the Lord's army. Magandang araw mga bata and welcome to BULILIT Online Sunday School. Oh, mga bata, magsisimula na tayo. Kaya, tawagin na ninyo ang inyong mga kasama sa bahay na bata na katulad nyo. Pero bago tayo magsimula, ay mananalangin muna tayo. Paano uli manalangin mga bata? Tama! Iyuluto ang ulo at ipipigit ang mga mata. Talagang alam na ninyo ha? Panginoon, maraming salamat po dahil lagi mo kaming sinasamahan. Dalangin po namin ngayon na samahan mo kami sa aming pag-aaral sa araw na linggo ito. Maraming salamat po Panginoon at lahat ng gagawin namin ay ikaw ang mapapulihan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Para sa ating sing and dance. Pero katulad ng dati, tuturo pa rin sa inyo ang step. Ganito lang yon. He is God, one true God. There's no doubt. I'm gonna shout it out. He is King, one true King. There's no doubt. I'm gonna shout it out. Napakadali lang, di ba? Kaya, tumayo na kayo, kakanta at sasayaw na tayo, He is God. Yeah.
Ngayon ay oras na para sa ating bagong kwento. Ang ating kwento ay manggagaling sa 2 Samuel chapter 3 hanggang chapter 12. Kaya mga bata, umupo na kayo ng mabuti at makinig ng mabuti. Ang paghahari ni Haring David sa Bayang Israel. Si David ay naging hari ng Huda sa timog ng Palestina. Ngunit inaglay ng ibang Israelita na ang kanilang hari ay si Isboset, na anak ni Saul. Nagkaroon ng digmaan na nagtagal ng 7 taon. Ngunit si David naman ay lumakas ng lumakas. Sa wakas, si Haring Isboset ay napatay ng 2 sa kanilang kawal. Nang sa gayon, ang lahat ng tribo ng Israel ay pumunta kay David at siya'y pinahiran ng langis sa ulo, simbolo na siya na ang hari ng Israel. Sa wakas, si David na ang hari ng buong bansa. Ang unang ginawa ni Haring David ay binihag niya ang buong Jerusalem. Ito ay nakilala bilang siyudad ni David. Iniayos niya ito upang maging matibay laban sa mga kaaway. Mula Jerusalem, ang mga kawal ni David ay sinakop ang Filisteo at iba pang kalaban ng Israel. Sunod, pinakuha niya ang arko ng Panginoon at dinala sa Jerusalem. Ang arko ng Panginoon ay may laman ng kopya ng 10 utos at iba pang batas na ibinigay kay Moses ng Panginoon. Ang arka ay pialala sa mga Israelita ng kabanalan ng Panginoon at ang pagsunod nila sa kanyang utos. Si David ay nakipaglaban sa maraming digmaan ng unang mga taon ng kanyang paghahari. Siya ay isang matalinong kawal at isang taong mababang loob at siya ay dumadalangin para sa patnubay ng Panginoon. Naguluhan si David na siya ay nanirahan sa magandang tahanan habang ang arka ng Panginoon ay nasa tolda lamang. Si David ay nagpasya na gumawa ng templo. Sinabi ni Natan, ang propeta ng Diyos, na yumaon at gawin ang nais ng kanyang puso. Nang gabing iyon, nagpadala ng mensahe ang Diyos kay David. Ang aking alagad na si David, ang Panginoon ang gagawa ng tahanan para sa iyo. Kung ang iyong pagsisilbi ay naganap na at ikay makakapagpahinga ng tahimik na kasama iyong mga magulang, gagawin ko ang iyong anak na lalaki na hari pagkatapos mo. Siya ang gagawa ng tahanan para sa aking ngalan at walang hanggang ko itatayo ang kanyang kaharian. Gusto ni David na makatulong sa mga natitirang kamag-anak ni Saul. Ngunit isa lamang kanya natagpuan ang anak ni Jonathan na si Mephibosheth na lumpo. Siya ay kakain sa aking lamesa gaya ng aking mga anak. Sinabi ni David, mabait si David kay Mephibosheth sapagkat ang ama niyang si Jonathan ay kanyang matalik na kaibigan. Hanggang may tiwala si David sa Panginoon at sinunod niya ito, tinutulungan naman siya ng Panginoon na matiwasay. Ngunit isang araw, may isang kadilimang nangyari sa buhay ni David. Pinadala niya ang kanyang mga kawal para lumaban habang siya ay nanatili sa Jerusalem. Isang gabi, hindi siya makatulog. Siya ay lumakad na parang namamasyal sa bubungan ng palasyo at nakatingin sa buong syudad. Natanaw ni David ang isang magandang babae na naliligo. Ang pangalan niya ay Bathsheba. Si David ay nagkasala kay Bathsheba. Bagamat ang kanyang asawa ay ang pinakamatapang na kawal ng haring si David, nang hindi nagtagal, sinabi ni Bathsheba kay David na siya ay buntis. Alam ni David na ang kanyang pagkakasala ay lumikha pa ng iba't ibang suliranin. Sa halip na magsisi sa Diyos, sinubukan niyang itago ang kanyang kasalanan. Iyan ay hindi nagtagumpay. Pinauwi niya si Uriah na asawa ni Bathsheba, galing sa digmaan. Umaasa na ariin ni Uriah ang sangkol na nasa sinapupunan ni Bathsheba. Sa ganon, si David ay lalong gumawa ng masamang bagay. Pinabalik niya si Uriah sa digmaan na dala ang kanyang sulat. Ang sulat ay nagbigay utos sa general na sisiguraduhin mamatay si Uriah sa labanan. Nang si Uriah ay namatay, kinuha ni David si Bathsheba at siya'y kanyang naging asawa. Pinadala ng Panginoon ang kanyang alagad, si Natan, upang ipaalam ang kanyang kasalanan.
Nagbigay ng kwento si Nathan tungkol sa isang taong mayaman at isang taong mahirap. Ang mayaman ay may maraming tupa, ngunit ang mahirap ay isang maliit na tupa na kanyang inaalagaan na para kanyang anak na babae. Nang may dumating na manlalakbay sa taong mayaman, hindi niya pinatay ang kanyang sariling tupa upang ihahin sa maglalakbay. Sa halip, kinuha niya ang tupa ng mahirap. Nagalit si Haring David sa taong mayaman dahil sa kanyang kadamutan. Siya'y sumigaw, ang taong gumawa nito ay dapat mamatay. "Kayo ang taong iyon," matapang na sinabi ni Nathan. Ang ginawa ni David ay mas masama pa kaysa ginawa ng taong mayaman. Pinakita ng Panginoong Diyos kung gaano kalubha at masama ang ginawa ni David. At sa huli, nagsisisi si David sa kanyang pagkakasala. Sinabi niya sa Panginoon, "Sa inyo ako nagkasala at gumawa ng kasamaang ito." At pinatawad din naman siya ng Panginoon. Ngunit ang sanggol ni Bathsheba ay nagkasakit at namatay ng isilang. Pinatawad ng Panginoon si David sa kanyang pagkakasala. Sa gayon, muli sila'y nagkaroon ni Bathsheba ng sanggol at pinangalanan siyang Solomon. At si Solomon ay naging mahusay na hari kasunod ng kanyang ama na si David. Ngunit si Haring David ay may iba pang mga anak. Ang iba rito ay nagdulot ng kalungkutan sa kanyang buhay. Dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan at naalala niyo ba ang ating kwento ngayon? Mabuti naman, tatanungin mo muna ko para sa inyo. Naalala niyo ba si Haring Saul na nagkamali at gumawa ng kasalanan sa harapan ng Diyos? Ano nga uli ang ginawa ng Diyos sa kanya? Tama, inalis siya sa pagiging hari. Si Haring David naman ngayon, hindi ba't nagkamali din siya? Ano ang ginawa ng Diyos sa kanya? Tama, pinarusahan siya. Kayo din mga bata, may time ba na kayo ay nagkakamali? Oo, syempre maraming beses. Lalo na kapag sinasaway natin ang mga rules o mga inuutos na ating mga magulang. Hindi nawawala na tayo ay dinidisiplina o kaya naman tayo ay napapalo. Bakit kaya? Kasi mahal tayo ng ating mga magulang at ayaw nila na mapariwara tayo. Ang gusto nila ay lumaki tayong mabuting bata at masunurin. Ang lahat ng ginagawa nila, ang lahat ng binibili nila ay para sa ikabubuti natin. Tandaan ninyo mga bata, ang dinidisiplina ng magulang ay tanda ng kanilang pagmamahal sa kanilang mga anak. Ngayon naman ay magme-memory verse na tayo. Ang ating memory verse ay magagaling sa Hebreo chapter 12 verse 6. Dinidisiplina ng Panginoon ang mga minamahal niya at pinapalo ang itinuturing niyang anak. Isa pa ha, Hebreo chapter 12 verse 6. Dinidisiplina ng Panginoon ang mga minamahal niya at pinapalo ang itinuturing niyang anak. Isa pa ha, Hebreo chapter 12 verse 6. Dinidisiplina ng Panginoon ang mga minamahal niya at pinapalo ang itinuturing niyang anak. Mga bata, huwag kalilimutan yan! Marami ba kayo natutunan sa araw na ito, mga bata? Mabuti naman! Pero sa oras na ito, tayo ay magpapaalam na. Pero bago tayo magpaalam, ay samahan niyo ako sa ating panalangin. Panginoon, maraming salamat po dahil nakita namin na kami ay mahal mo. At dahil kami ay mahal mo, hindi mo ikinatutuwa ang mga mali namin ginagawa. At dahil doon, Panginoon, kami ay dinidisiplina po. Maraming salamat dahil natutunan namin na kapag kami ay dinidisiplina, kami ay mahal ng aming
magulang. Maraming salamat po dahil mahal mo rin kami, dahil dinidisiplina mo rin kami. Maraming salamat. Kayo po ang lahat ng papuri. Sa pangalan niyo, Amen. Mga bata, mag-aaral kayo lagi ng maigi, mabuti, makikinig lagi sa mga magulang. At magkita-kita tayo next Sunday at isa, Bulilit Online Sunday School Season 2. Bye-bye! God bless you! Please, subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Mamillennial TV, at sa aking Facebook fan page, Mamillennial TV. Like nyo po and then subscribe din po kayo para makatanggap po kayo ng mga bagong videos ng aking Children's Sunday School. At kung may question po kayo, may tanong po kayo, pwede po kayo mag-email sa akin sa mamillennialtv@gmail.com.